medyo makulimlim at medyo maambon. Subukan natin puntahan yung spot ng mga wild duck. Baka sakaling makadali tayo guys. Tingin natin madali tayo. May bibirahin sana tayong bato-bato lumipad. May bibirahin lang tayo saglit na bato-bato guys. Yan yung spot natin guys. Subukan natin magpabaw ng ano dyan, pato. Baka sakaling may bumaba. Time check. Ang oras na ba? 6 ng umaga guys. Sige guys, update ko na lang kayo pag may puputukan na tayo. Mano na alam kanter? 10 ha? 10 na dali mo? Ayos ah. Sana all.
Guys, subscribe nyo yung YouTube channel niya, Lakay Hunter ng Ilocos Norte. Dali. Bulog. Wala guys. Naabutan tayo ng ulan. Tatlo lang nadali natin. Masulpot-sulpot kasi ang ulan eh. Kasama ko nga pala si si Lakay Hunter. Yan si Lakay Hunter oh. Guys. Yung PCP niya. Sige guys.